Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay?
sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, sa muka. Yan. Baliktad! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding!
Ang bato! Ding, ang bato! Oh. Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Jarot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa...
Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, ang Tita Miss. Istorya ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip-butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tear! Uncle Dagong. And Tita, Tanya Chinita. Feel good morning, Colin Tits. Ay! Ingay mo. Tawagin niyo lang po akong Tina. Asawa ni? Tino, Hindi, single siya. tatanong pa yan. Kasama ko po ang nanay ko at ang aking kuya sa bahay. Kami po ay simpleng nangungupahan lamang dito sa may Commonwealth, Quezon City. At ang aking pong katas ay tungkol kay kuya, na si Kuya Bench, na napakasipag nagtatrabaho sa isang fast food chain. Si kuya po, mahilig siya sa mga cats and dogs. Sa katotohanan, naaawa siya sa mga stray cats and dogs. Kaya madalas yung binabudgetan niya po talaga sa mga pagkain. At one time, may inuwi po siya dito sa amin. Pero hindi pusa at hindi rin aso. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mawala pa si kuya. Alok na ako, siya na lang siguro mag-lock ng pinto. Eh, wala pa nga eh. Ano ba sabi sa'yo, mag-OOT ba? Wala naman po sinabi, pero madalas naman po talaga yung pinag-OOT. Ay, yan na pala! Kuya! Kuya Bench! Ay, katulikan. Kuya Bench! Kuya Bench, na-ready ko na yung mga pagkain ng mga... Hello, may dala akong chicken. Fried chicken, as usual. Ay, tsaka, pero... Ma, Yung fried chicken, sanay kaming iuwi mo, pero may kasama ka? ma. Sis, ito pala si Mark Anthony. Magandang gabi po. Kaawaan ka ng Diyos. Kuya Bench, kaibigan mo? Kaibigan ko. At saka pansamantala muna siya dito. Ayun lang kasi kawawa naman. Taga-probinsya sa Negros. Tapos wala siyang mauwian. Sige, bali wala tayong ekstrang kwarto. Nangungupahan lang tayo. Isa lang yung kwarto natin. Oo nga, paano yan? Diyan lang siya sa labas. Okay na siya dito sa sala, di ba, Mark Anthony? Ano sa labas, ma? Ginawa mo namang Late aso naman to. reaction nito, late. Alam mo naman. Parang iba yung naantok na pinagpopokusan mo kay Mark Anthony. ako. Dax! Ano?
Ang sabi ko, dito na lang sa sala. Tatabihan ko na lang siya para may kasama siya. Tabi kayo? Kuya? Hindi na ho. Kahit huwag na lang, nakakahiya naman, Bench. Uwi na lang ako. Uwe, saan ka ba uuwi? Wala ka namang bahay. Dito na tayo sa sala. Sino ba talaga yung may gustong makituluyan? Ikaw ang nagpumili sa kanya, Kuya Benj? O siya ang... Hoy, kapatid, Tinatanong ko tumigil lang, tumigil kuya. ka. Naawa nga ako sa mga pusa at aso. Ito pa, tao. Sa bagay. Oo nga naman. Tama ang kuya. Tao, tas Tama ang ducks kuya. pa. Ano? Ang ibig ko sabihin. Ayan, Kuya Benj mo talaga. Bilib na bilib talaga ako dyan. Napakamatulungin talaga Oo, dyan. talaga, ma. Oo, yung pusa nga ay kinukup-kup niyan. Tsaka aso na ducks eh. Ano pa yung taong ducks? Ay. Ano? Actually, niya, palayaw niya yan kasi sa mga tropa niya, Si di ba? Dax? Opo. Tawag sa kanya, Dax Anthony. Dax Anthony, Oo, okay. Si Dax nga. Si Dax na lang kasi mahaba yung Mark Anthony. Nahihirapan ako sa Dax letter R Anthony. eh. Mark Anthony. Dax Anthony na lang. Ayan, O yan. sige. Dax, dito ko muna. Pasensya ka na at maliit lang tong aming Ay. flat. Naku, okay lang po. Maliit lang tong flat namin. Ano yung flat, mama? Boarding house lang to. Pa-flat-flat ka Kaya pa nga dyan. flat. Okay ka lang Mama, dito, ha? may iba po ako nararamdaman eh. Sana po mali yung kutob ko pero alam niyo naman po yan si Kuya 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 Bench. Bench. Ba't ka nakikinig sa bulungan namin? Okay. Pagtiwalaan mo yung Kuya Bench mo eh, mabait lang talaga yan eh. Paano gagawin natin? Matulungin sa kapwa. Sige po, pero ang hirap po, walang privacy dito sa nangungupahan nga lang tayo, tapos wala pa tayong privacy. Hayaan mo lang muna. Kaso, paano po yun? Hayaan mo lang muna matulungin talaga yung kuya mo. Hindi po, Yeah, diba hindi? hayaan lang muna natin. Kausapin ko bukas. Sige po. Pero parang ang parang ang nagtataka ako. Sige, hayaan lang muna natin. Quarantits. Ang akala namin po ay isang gabi lang na walang matutulugan ang Dax Anthony. Pero umabot na po ng hulaan nyo. Ano? 1 o 2 buwan. 2? Isa, mali ka. Mga lalaki talaga mali. Matitawa mo. Ganun. Umabot nga po ng 1 buwan at dito na talaga umuuwi. Dito natutulog sa tanghali, dito kumakain. At rumaraket ito ng delivery. Nag-aarkila siya ng motor. Kuya, usap tayo. Ano na naman? Si Dax Anthony na naman yan. Malamang. Kuya, kasi sakto 1 buwan niya na ngayon eh. Dito sabi Wow, niya- binibilang mo? Oo. Kasi ang sikip natin dito sa bahay. Wala na tayong privacy. Yung pamangkin mo, hindi mo pinatira dito, pero yung ibang tao. Kita mo naman yung pamangkin mo, ang tamad-tamad. Ba't ko naman patirahin yun dito? Hindi naman eh. Kung walang deliver, walang kita eh. At Ano least ba talaga nag-deliver. kayo? Nagpabala kasi kami bibili ng motor. Kayo? Bakit kayo? Conjugal? Bakit? Anong meron sa inyo? Siyempre wala pa siyang kita eh. Pag kumita na, siya na maghuhulog doon buwan-buwan. Ako lang sa down payment. Sabi niya ano lang daw, 15K. Ikaw magda-down ng 15K? Kuya Ibabalik Bench naman naman! niya yun, ibabalik Kuya niya yun. Bench! Ang bagan tayo dito sa bahay, tapos kayo mag-aambag ka ng 15K sa pang-down ng motor, magising, Kuya Bench, pinipirahan ka lang niya. Magising ka nga! Anong relasyon niyo talaga?
Kang maingay, baka marinig ni nanay. Narinig ko. Eto na ako. I'm listening. Sinasabi ko na, ano mo talaga si Dax. Ate, Okay. umamin ka na. Anong Kuya Benj. Mas gusto ko yung ate, pero sige. Kuya Benj. Oo, jowa ko siya. Bakit? Anong masama? Sinasabi ko na. Ano masama dun, Nay? At least tanggap ako Ang ng masama, tao. ikaw ang bumubuhay. Dito sa'yo nakikitira. Hindi naman sa pinagdadamot ko, pero hindi naman yata tamang lalaki ang makitira. Sa iyo, tinanggap ka na nga namin kung anong ano ke. Pero sobra-sobra na yata yan na yung lalaki na yan dito patitira. Hindi na yata tama yan. Teka lang, Nay. May ambag din ako sa bahay, Nay. Hindi ko Babae naman na sinasabing kung wala kang ambag. O di salamat. Pero sana tinanong mo kami kung pwede bang dito na tumira yan. Kukuha mo pa ng motor. Ano ka ba naman, anak? Babayaran niya naman ako. Hindi naman niya... Paano ka nakakasiguro? Ganyan yung mga lalaki na yan, namemera yan, namamakla. Pasensya ka na, anak. Nakapagsalita ako ng gano'n kahit Pride Month. Ganyan ba tingin mo sa akin? Medyo. Okay. Kuya Mahal Benj. ko, Kuya mahal ko Benj. si Dax Anthony. Pero Ano hindi ba? mo ba kami mahal? Mas matimbang ba sa'yo si Dax Anthony? Mahal ko siya. Kuya, concerned kami sa'yo. Pinipirahan ka lang niya. The fact na maglalabas ka ng 15,000 para pang down, pinipirahan ka lang niya. Inuuto, binubudol. Uso yan. Kuya, hindi ikaw dapat mag-provide. Dapat siya. Mahal niya rin ako. Paano mo nalaman? Sabi niya. Sabi niya. Pero ano na yung pruweba? Yun na, anong problema na yung pinagdaanan niyo para mapatunayan na mahal ka niya talaga? Ginagamit ka lang niya. Pambili ng motor. Palibasa, wala kang boyfriend. Kinaiingit ka, Tina. Hindi ako nagbo-boyfriend. Alam niyo ba, Ma? Ma? Kuya Benj, alam niyo kung may di ako nagbo-boyfriend? Tanong niyo sa akin, Bakit? Sabay kayo dalawa. 1, 2, 3. Bakit? Kasi, iniisip ko kayong dalawa. Gusto ko kayong matulungan. Ayoko maging pabigat. At pag nag-boyfriend ako, dun matutuon yung attention ko. Gusto ko yung attention ko sa inyo. Ni nanay. Anak, salamat. Pwede salamat. Pero bakit inutusan mo kita ngayon? Huwag kang mag-boyfriend na mag-focus ka Kahit sa amin. hindi mo ko inutusan, naiisip ko kayo ni mama. Gusto ko kayo matulungan. Basta mahal ko si Benj. Benj ako pala yun. Mahal ko si Dax Anthony. Benj, ayusin mo yung buhay mo. Ayoko naming maperahan ka. Hindi naman namin sinasarili yung pera mo, pero iniisip ko yung kapakanan mo dahil maraming ganyang story. Nay, Think about it. ngayon lang ako nagmahal ng ganito. Hayaan niyo na ako maging masaya. Come on. Bakit pa kayo ganyan? Bakit ang damot-damot niyo? Ate, Kuya Benj, concern lang kami. Hindi! Gusto niyo na lahat. Ibibigay ko sa inyo. Paano naman yung kaligayahan ko? Ha? Kaya inuuto ka lang, binubudol ka lang niya. Hindi. Mahal? Oh, yan na. Mahal, alis nga tayo. Naiinis ako dito. Ha? Saan tayo? Tara na. Sakay mo ko sa motor mo. Hayaan mo na yung Kuya Benj mo. Kuya! Kuya! Alam niyo po, unti-unti nang lumaki yung inis namin kay Mark Anthony. Pero ano pa nga ba ang magagawa namin ni nanay? Pinapagtanggol siya sa amin ni Kuya Benj. Kaya nung isang gabi, na umuwi ako, kinausap ko siya dahil meron siyang dinrap na babae sa kanto namin at nag-kiss po sila. Si Mark Anthony at yung babaeng pasahero niya. Sinasabi ko na,
Inuuto mo, Kuya Benj ko. Umalis ka nga sa bahay na to, ha? Wala Umalis pa ba ka siya? nga. Wala pa ba siya? Ang arte mo. Kapal ng mukha mo, nauuto mo yung kapatid ko. Mahiya ka nga sa balat mo, ha? Kapal ng mukha mo. Naano ba kita? Inaano? Baka Kitang-kita type ko. mo ako. Yak! Ganda. Yak! Alam mo, buti na lang na-videohan ko. Ano na videohan? Kayo ng babae, ng pasahero mo, nakinis mo dun sa kanto. Kasi nakukutuban na kita na inuuto mo yung kuya ko, kaya na-videohan ko. Papakita ko to sa kanya para hiwalayan kanya, para maniwa. Talaga! Kapal ng mukha mo, kinupkup ka ng kuya ko, kinupkup ka namin, nakisama kami sa'yo, ha? Ginawa ka pa ng paraan ng kuya ko para may pandahon ka sa motor, tas ganyan lang gagawin mo? Kapal ng mukha mo, ha? Saan ka kumukuha ng garapal na mukha, ha? Ang kapal ng mukha mo, itong video na to, Alam mo, papakita ko talaga to kay kuya. Sabihin mo, naiinggit ka. Gusto mo rin ba i-kiss din kita tulad ng ginawa ko dun sa pasahero ko? Yan ba? Yung Hindi naman kiss yun eh. Pero, well, sabi mo nga kiss. Alam ko naman type mo ko eh. Siyempre, langanin ka lang kasi dahil kay Bench. Pero pwede naman natin itago to kung gusto mo. Bakit? Alam mo, kung nagmumura lang ako, namura na kita. Alam kong gusto mo rin ako. Pwede naman i-share ko yung sarili ko So sa'yo. tingin mo, gusto kita? Halata naman eh. Ba't ka nagpapapansin sa akin? So sino nga yung hinalikan mo? Pakis muna. Oh, naiinis. Sartalo ka pala eh. So ano mo nga yun para hindi ako magselos? Pakis nga muna. Sabihin ko kung sino yun. Ayoko, pero sabihin mo muna tas ikikis kita. Talaga. Sino yun? Sino yun? Chicks lang. Siyempre, panggas. Wala akong panggas eh. So may chicks ka bukod kay Kuya Benj. Alam ka naman, hanap ako ng isa pang bakla. No, ako. Tangi. Siyempre, So hindi mo talaga mahal yung kuya ko. lalaki din ako. Ano gusto mo? Anong gusto mong gawin namin? So hindi mo mahal ang kuya ko. Sumagot ka. Ginagamit mo lang si kuya. Oo, pero kung ikaw, pwede kitang mahalin. Kasi babae ka eh. Kapal ng mukha mo. Kuya Benj! Ganon! Narinig mo lahat, ni-record ko din. Ito. Ni-record ko lahat ng Mahal, sinabi niya. Andito ka na pala. Ito, uulitin ko sa pandinig mo, kuya. Ito, pinakanta ko siya. Ayan. Sige nga! Play mo! Mahal ko siya. Yung chicks ko. Chicks ko yun. Ano ba yung recording mo, AI? Well, okay na. Huwag mo na i-playback. Narinig ko na lahat. Ganun pala. Tingin mo sa akin. Ha? Mark Anthony. Bench, anong narinig? Wala namang sinabi ah. Sinabi ko sa kapatid mo na mahal kita. Di ba? Yun naman Kuya! sinabi ko sa iyo eh. Kuya, anong gagawin mo? Tatanggapin mo pa rin ba yan? Ha? Tapos sinaharap mo pa yung kapatid ko. Gusto niya raw akong halikan at jowain, kuya! Ha? Kuya! Totoo ba yan? Narinig ko rin yun! Mark Anthony! Hindi totoo yan. Siya nga may gusto sa akin, di ba? Ikaw nagsabi na gusto mo akong i-kiss. Oh, narinig mo sa recording! Huwag ka na umalis ka na dito. Umalis ka dito. Ang Ayas kapal ka sa na mukha bahay mo! Ang namin. kapal na mukha mo! Mamatay ka na! Tama na. Niloko mo Teka si lang. Kuya Benj. Mahal, huwag ka maniwala dyan sa kapatid mo. Naiinggit Wow! lang yan. Wow! Wow! Rinig na sa recording! Ha? Ako ba yung gumagawa Umalis ka ng na, Ben. istorya? Umalis ka na, Mark Anthony. Umalis ka na bago pa ako tumawag ng barangay. Umalis ka na. Umalis ka na. Umalis ka na. Nay, Umalis ka na. Nay, nandiyan ka pala, Nay. Andito ako. Silent listener niyo ako. Ano to, nagpaprograma? Nonchalant lang. Nonchalant lang, oh. Kasi, alam mo na yung ending eh. Hiwala yung Kuya Benj mo dahil na... Kaya kumbaga pagod na ako. Nag-nonchalant na ako. Pagod na ako magpayo eh. Ako yung... Nay, mahal ko si Mark Anthony, Nay, pero okay. Oo, kaya nonchalant na ako. Mas Kumbaga ako pipiliin yung ko pa- tropa mong nanghingi ka ng Teka payo lang. pero... Bench, pakinig ka. Mahal kita. Totoo yan. Anak,
Iuntog kita sa pader kapag tinanggap mo pa yan. Anak, mag-decide ka. Lumayas ka na, lumayas ka na. Buti nga. Mahal, paano yung motor? Paano natin... O, paano daw yung Pandown. motor? O, Ang kapal na mukha mo, nanghingi ka pa ng pandaon. ang kapal daw ng mukha mo, Mark Anthony. O, Lumayas ka na! anong rebat mo doon? Magsisisi ka. Magsisisi ka pag iniwan mo. O, ako. magsisisi ka daw, Bax. Anong box? Bakla! Ay, nanay, Ay, anak mo ko na eh. Benj. Magsisisi ka daw. Maalis ka na, lumayas ka na! Yes ka na daw, go away. Tumigil ka nga, nay! Sige, magsisisi Siyempre, ka. bakla din ako. Bax. Magsisisihan Apir nyo to. tayo, Bax. Apir tayong tatlo. Happy, bye! Yay! Umalis ka na. Magsisisi kayo! Wow! Yang ano. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you
sake! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Chino! Kimchi Chino! Opa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige.
Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Rakubal eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding!
Ang bato! Ding, ang bato! Oh. Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Ah! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Ah! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati.
follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love
sake! Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, mga kabisyo. Welcome sa ating siko. Sino ako? Paldo ang isang single dad matapos manalo sa 645 Mega Lotto. Sana all. Tumama ng 15 million pesos ang jackpot prize noong July 8, 2026. Nagbunga rin ang matigang pagtaya sa loto ng isang single dad. Sinabi niyang 10 taon na raw siyang tumataya ng loto. At ang lucky winner ay may kinalaman sa kapanganakan ng mga mahal niya sa buhay ang mga numero na kanyang tinayaan. Hindi umano raw siya nagpalit ng mga numero dahil naniniwala siyang isang araw ay magbibigay ito ng suwerte. At lumabas nga ang hinintay niyang araw na ito. Sa kombinasyon na 13, 05, 30, 25, 22, 11, in any order. Ayon sa single dad, nais siyang bumili ng lupa na matataniman
upang makapag-invest sa agrikultura. Congratulations! Congrats! Signal Dad! Sino? Ako? Hello sa baby ko. Sabi ko, pinasawa agad guys. Baby pa lang eh. Naunahan. Baby, ano paano muna? Pa-baby muna yung tawagan. Pag mag-asawa, dad, mom. Congrats! Grabe, Congrats! 15 million. Alam mo, Oo. pansin ko, Tita Max, ang dami Dami na nanalo ngayon. ngayong July. Nung nakaraan, may pumaldo Anong na probinsya niya ni OFW. Kuya? Walang nilagay kung Nilagay saan para sa probinsya. kanyang security. Para sa seguridad. Pero may pumaldo nung nakaraan, yun, mas malaki yun, 97 million. Pero kahit 15 million, Diyos ko, Oo laki naman, na. 1 1 million million nga nga. eh. True, Ang totoo. tuwa na tayo, di ba? So, 10 lalaki nga, ang hirap eh. Dapat hindi mahirap. Ay, si Mang Kanor. Pag gusto sabihan ko din ng 10 na girls nga, bilis kay Mang Kanor eh. 20. Diba? Basic, Minimum basic. yan, minimum. Minimum. Ayan, Kaya ang congrats. cool nga eh, 5 sabay-sabay eh, bilis eh. Grabe yung silence! Ang tagal nag-isip ng dalawa, nagtinginan muna yung dalawa. Ay, nako, congrats! 15 Ang million. happy natin para sa mga sinuswerte sa buhay. Tsaka single dad. Oo, signal dad. Signal dad. Oo, sa hirap ng buhay ngayon, sa dami ng problemang kinakaharap natin sa ating lipunan, sa gobyerno, sa araw-araw na buhay, sa pagtaas ng gasolina. Sumasaya na tayo sa ganyang mga, kahit good news para sa iba. Totoo yan. Pero ba't yung iba, lalo na pag may kapitbahay, maiinggit na, uy, teka lang. Uy, ano naman yan? May kapit kasi yan? Yan, may backer kasi yan? May kumpare yan sa loob. Oo, gano'n. Ano yan? Nandaya yan. May Yan, ang ganyan. daya yan. Ano pa? Ano yan? Yung hindi nila alam na nanalo sa loto, syempre hindi mo naman pagsasabi biglang yumaman. O ano agad sasabihin na, ay, drug lord. Drug Oo, lord. pusher yan. Oh, yan. Drug lord eh, pusher. Nakahukay daw yan ng ginto. Yan. Luma. Nag-mining. Luma. Hindi ko sabihin na nakahukay ako. Oo, nakayamashita yan. Oh, yan. Nag-mining. May sugar mommy yan. basic. Mga bago. Pero saan mapaproud ako kung may sugar daddy ako. Diba? Ganun ba yun? Tatlo agad. Para paldo. Tato sugar daddy. Sana Sugar all. daddy. So, congrats, Sino pero... ba mas masarap? Signal dad o sugar daddy? Siyempre, mas masarap yung Ah. single dad. Hindi ko pa natikman yung Oh, sa single bagay, dad. Ba't tayo itatanungin? Tingin mo kay Uncle. Kung Ako, Uncle, kung babae ka, Sugar signal. mommy or single mom? Masarap yung single mom na sugar mommy pa. Oh! Yan! Tama, basic. So parang sa sugar daddy at single dad Parang yan. itong nanalo ngayon, anong pangalan niya? Wala kang pangalan. Walang pangalan. Si Pero ano Baby. tawag Si mo? Baby. Baby. Di ba ngayon, signal dad siya, tapos sugar daddy pa siya. Nako. Kaya tanggap Paldo-paldo. ko siya, kahit Tinanggap na kasi di ba sila? tanggap siya. Wala akong, di ko tinitingnan yung yung status, yung single ka ba, hiwalay ka ba. Hindi ko na, pass is pass, never discuss. Alam ko, galing talaga. May maintain na mainline, kundi yun na Kaya sideline. may entry. Dapat sa entry. Kailangan talagang i-memorize yan. Kailangan, papatayin niya talaga yung linya ko. Hindi ko pinatay yung linya mo, i-apply ko yan. Pass is pass. Never discuss. Maintain the main line. Continue the sideline. Uy! Pero yun na pagkwentuhan namin ni Tita Max before na ako napansin ko, Tits, kung ganyan may 15 million ako. Liban Ikaw, sa magandang tanong yan lagi mag-charity. eh. Oo. Magandang tanong lagi yan sa sarili natin. Kung Siyempre, magkaka 1 million ako. Kung may mga anak, sisecure ko talaga yung future ng mga bata. Education. Eh yung yung sideline, i-maintain mo din. Last na yan. Hindi ko nahiwalayan yan kung ako yung sideline. Hindi ko nahiwalayan yan. Payag na ako kahit may asawa. Guys, joke na
joke lang kami Joke dito, lang guys. yun, Joke lang ha? kayo. Joker kami dito. May paniwala Iba kayo dyan agad. ire-record. Maniwala Joke kayo lang agad. dito. Oh, Nagja-joke lang. joke Pero lang sa yan. loob-loob niya, correct, ako din. Para lang sa'yo ang giling-giling ko. Diba? Yung mga, siyempre, kung may anak ka, tulad niya, single dad. No, yung school ng bata. Tapos, yung pag, anong tawag yung time deposit ba yung Tita Max? O kaya business call, wag na time deposit eh. Pero yung business, invest Siyempre, mo sa... bata pa siya. Invest mo sa invest mo sa business. Oh, business. Business. Tapos secure mo yung educational plan ng mga bata. At Ganon. isa pa yung mga anak mo sa labas pa, 'di ba? I-secure mo din 'yon. Wala pa naman ang atok. Wala pang wala pang Uy, marami nang lalapit sa inyo yan. Mga... Pinsan. Yeah. Gaw! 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 Gaw. Hugaw! May mga agaw ka na agad, no? Mga insan, no? Pinsan, alam mo, proud na proud ako sa'yo. Oo, layo. Yung nanay mo, tsaka nanay mo. Yan. Kahit malayong dugo na. Yan, i-add ka na sa Facebook. Oo. Yan. Saan? Kumusta ka na saan? Oo, peace. Yan, insan. Yan. Pag kinumusta ni insan, alam na. Hi, classmate. Bigla nang lilita, magkakaroon na ng reunion. Ay, nako. Kaya congrats sa'yo, single dad. Sana nga maano mo yung pera mo, ha? Nung Ma-invest mo ng maayos. milyonaryo. Ni single dad. Matanda na siya eh. Yung, Yung sugar daddy. yung may single dad. In fairness, matamis pa. Yung sugar daddy. Yung single dad. Mas masarap daw yun, bumembs. Wow, napakyut pa siya. Pumims pa. Hindi ba nabanggit yung bimbang dito, sis? Bumims na. Ay, yung single dads. Yung sugar daddy. Shout out sa mga Binilan single ako ng bagong iPhone. Wow, ng sugar daddy? Ng single Oh, dad. sana all. Patikim nga Ng single daddy. ng sugar daddy. Yan. Good morning sa inyo lahat. Baka manalo Hello, yung single dad San. natin na driver. Sa ating love nose. No boundaries sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? In the night I lie and look up at you. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Kagabi, nag-declare ang presidente ng State of National Energy Emergency. Sa totoo lang po, kaming mag-asawa ay hindi po nakatulog. Nagka-anxiety, gustong mag-panic buying ng grocery pero walang pang panic buying. Panic lang. Ano po ba dapat kong gawin? Ako lang ba ang nakakaramdam nito? Hay nako, tambala, nagkaka-anxiety na kaming mag-asawa. Tulungan niyo naman po kami. Alam mo, hindi ko alam kung paano ka tutulungan, kundi pagaanin na lang siguro yung araw mo by of course, lagi ka nakatutok sa Love Radio, mga paborito ninyong kanta, mga OPM na magaganda, mga kulit na mga DJs. Pero pagdating sa kung papaano ang gagawin, kanya-kanya talagang diskarte. Oo, lahat kasi tayo nakakaramdam ng krisis. Totoo. Maski po kami, sa totoo lang. So, ito na lang siguro pampalubag loob. Hindi lang ikaw ang nakakaranas ng ganyan. So, ano sabi ng asawa mo sa'yo? Ano, ng alin? Alin regarding doon? dito sa Alin doon? Ang dami niya sinasabi. Sa krisis, anong mga adjustment? Ay, ito nakakatawa. Sabi ng anak ko nag-comment, sabi niya, it's a good thing. Sabi niya, it's a good thing that dad is the one that's handling the money. It's a good thing that he's a budget officer. Sabi niya kagabi. Sabi ko kaya bakit? Kaya hindi ako nagtanong pero nagdire-diretso siya. Sabi niya, because imagine, if it was mom, it's all for shopping. Nakakaloka! Kita mo? Tapos sa amin ka magtatanong, sa akin ka magtatanong kung anong dapat gawin, di ba? Pero yun yung katotohanan dyan na, di ba, sabi nga nila, pag maiksi ang kumot, matutong mamuluktot, di ba? Pag maiksi ang kumot, hindi yan kumot, bimpo yan, di ba? So kung bimpo na lang ang meron tayo sa ngayon, hindi naman ito forever, wala naman pong forever. Yun lang siguro yung pwede naming sabihin, bukod sa pampalubag loob na hindi lang ikaw ang nakakaranas ng ganyang klaseng anxiety or stress or panic or nag-worry. It's not just you. It's everybody. Lahat po tayo at hindi lang Pilipinas ito. Correct. Kasi minsan may isip natin, hala kasi yung Pilipinas, ano yan, state of the, ayaw nang mag-comment. Basta mga ganon. Basta yung mga ganyan, may isip po, pero hindi eh. When you search social media, makakita ka rin ng iba't ibang klase ng content na iba't ibang klaseng bansa, may mga sari-sarili din silang eksena about the oil crisis, 'di ba? Thailand, nakita mo, meron ako nakita mga videos na grabe yung pila sa mga gas station kasi ang sabi may kakulangan, 'di ba? So hindi lang Pilipinas. So 'yun, number 1, hindi ka lang mag-isa. Number 2, lahat tayo pinagdadaanan nitong krisis na ito. Number 3, hindi lang Pilipinas. It's I think I would say na worldwide na phenomenon to. Number 4, feeling ko mas mahirap yung health crisis. Kasi yung talagang paralisado yung lahat. Oo, kasi remember COVID? Correct. At ang health crisis, health pong pinag-uusapan dito. Ito ngayon kasi, hindi ang kalusugan po natin ay hindi at stake. Correct. So kung ano man, madami tayong mga pwedeng magawa para magtipid. Mamamaluktot lang muna tayo. Kung bimpo lang ang meron tayo, ito lang muna. And tandaan, nalagpasan nga natin yung COVID. Yes. So, and it's a health battle. Mas mahirap po yun. Feeling ko mas mahirap yun.
So ngayon, I think malalagpasan din natin Ayan. ito. Sa ngayon kasi sa crisis na ito, it's more on tatapyasin yung mga bagay na hindi na kinakailangan. Yes. So adjustment. So Correct, mauuso na naman yung FH, 'di ba? Mga work from home na. may bagong WFH ngayon eh. Oh, ano 'yan? Walk from home. Oh, may ganun. Oo. Totoo. Lalakarin mo Correct na lang. ka. Meron nga may mga kanina ba 'yun? Nag-send sa akin yung asawa ko ng mga yung scooter, yung pambata, yung pang scooter, Oo. electric scooter ba 'yun? Yes, oo. Sabi ko, bakit? Sabi niya, wala lang option. Malapit lang naman daw kasi kami. Siguro parang hindi na din talaga imposible. I mean, kasi ihatid ka pa, pwede ka na oo, mag-scooter. I mean, yun yung mga bagay-bagay na pwedeng adjustment na gagawin, Yes, 'di ba? oo. Natatandaan ko meron po kami isang dating DJ dito, si Robin Shena, na I think bago pa mauso yung healthy, siya na yung naunang nagbibisikleta galing sa kondo niya sa Taft. Taft ba yun? Nagbibisikleta siya papunta dito kasi kung tama lang yung oras para hindi masyado mainit at tama yung daan, kakayanin talaga eh. Kaso nga lang ninakaw yung bisikleta. Yun nga lang ninakaw. Merong ganon. Tsaka kaya nga sabi ko din sa asawa ko, madaling bitbitin yung scooter. Ayan. Iba na lang adjustment. So, ganon, mag-a-adjust na lang. Ngayon, kung anong ibig sabihin ng state of energy, yung crisis, ganyan. Hindi ako masyado maalam. So, hindi na para sa amin manggaling. Correct. But it's important, mga kabisyo, na magbasa po tayo mula sa mga legit news sources. Kasi there's no use na magpapanik tayo dun lang sa shinare na content ng kumare mo. Actually, itong pagproklama ng state of emergency crisis, ibig sabihin, may gagawin ang pamahalaan. Yan. Pwedeng fries freeze. Pwede. Sana yung Hindi natin alam kung- hindi natin alam. Hindi, wala kaming alam. Oo. Bobo kami sa mga gantong bagay. Sila ang mas may alam. Actually, Oo. ito na nga yung parang feeling ko. Feeling ko lang na dapat na gawin ng mga government agencies na this is their time to shine. For example, SSS. Example lang to. Anong mga pasabog po ninyo para Ayan, sa mga yung mga kababayan loans, ninyo? oo. 'Di ba? Yung Calamity loan. pag-ibig. Yan. Oo. Ano bang mga pasabog natin dyan? Baka may Ayan. mga pasabog ang GSIS dyan. Tama. 'Di ba? Na ganon to help the Filipinos, 'di ba? Tapos tayo din, Correct. mga individual na wala naman tayo sa posisyon, wala naman tayo sa wala tayong capability na gumawa ng great things or mga grand things. In our own little way, pwede nating tipirin ng electricity. Pwede tayong pwedeng mag-start sa ganon na lang talaga, disiplina lang talaga. Oo. Katulad kaninang umaga, online class yung mga bata. Nagulat na lang kaming lahat na yung mga gadget nila for school, walang charge. Yung pala kagabi, pinatay ng asawa ko. Saksakan, yung tawag doon, yung saksakan, pinatay niya, yung extension cord. Kasi nagtitipid. Kasi nagtitipid. Kasi yun eh. Let's be extra intentional. Ano ba Correct. yung gagawin natin? Okay, kunyari, mas lagi kayong kumakain sa labas or may ganito kayong mga bala. Kaya nga 'di ba sabi daw nila sa darating na Holy Week, wala daw masyadong magta-travel kasi nga wala namang Totoo. pang-travel. Totoo, ang mahal ng gas. Ang mahal kasi ng gas. Simple lang eh. Nagdoble siya. Oo. 50% ang kanyang itinaas. So, Oo. mahirap na talaga. May mga ganong Actually, pagtitipid. parang is parang pumalo siya ng 120% ang pagtaas eh. Pero maganda yung na-take kanina na pinapakinggan ko na ni Congressman Toby Chanco. na kasi ngayon ang tatanggalin is yung excise tax. So Aha. ang excise tax daw is mga around sa 55 pesos, sabihin natin mga 6 pesos siya. Ay, kala ko Oo. 50. Pero ang laking bagay din naman. Pero ang dapat daw tanggalin kasi talaga yung VAT. Kasi 12% yun eh. So parang halimbawa, Ang dami ng numbers. Oo. Yung brain ni Nicole Ayala nagko-close. kasi yun nga, di ba? Halimbawa sa 55, 6 pesos sabihin natin. So edi ngayon, 49. 128. 128 na ngayon. So kung tatanggalin mo ng 12%, magkano tatanggal 15 pesos. So kung 120 na yung ngayon, yung presyo,
less mo ng 15 oo. pesos, ang laki ng ano Kakaltasan. Kaya nga ito, kung VAT ang tatanggalin. so yun na nga, ito yung nga sinasabi ko na sana magpakitang gilas na lahat ng mga Oo. ahensya. Ayan. Kasi kailan pa natin to, minsan lang to, alam mo kung titingnan mo to sa POV ng positibo, this is my time to shine. Ano bang pwede kong gawin? Oo. Ito na yun yung kapag ka-crisis ang bayan, ang mga kapwa ko Pilipino, ako mismo, ikaw na nagtatrabaho dyan, for example, and you have a high position, di ba? Ikaw mismo, may krisis yung pamilya mo na lang isipin mo. Ayan. Kunyari, On your own capacity, yun na ano lang. kaya mong Correct. i-adjust? Hindi na lang dito sa buong bayan, 'di ba? Huwag mo iasa sa sa gobyerno. Oo, Ayan. ganyan. So gagawa lang tayo na we just hope and pray na magpakitang gilas yung mga government agencies kung ano man yung mga pwedeng itapyas or itulong. Let's just hope and pray na mangyari. Pero kung hindi man, sanay naman na tayo na mamaluktot Correct. 'Di ba? So sanay naman tayo na mag-a-adjust. Parang katulad lang ang pinakasimple nga pwedeng explanation diyan is yung pag alam mong may scheduled na water interruption. Hindi ba mag-iipon ka? Una yung pag-iipon, pangalawa, hindi ka magko-conditioner. Kasi sorry po, Diego Bandido na hindi makarelate. Hindi ako makarelate. Sabi ni Diego, ha? Nakita ko yung blanco mukha niya, kaya sorry na agad, 'di ba? So, hindi ka na magko-conditioner kasi ang conditioner, matagal siyang mabanlaw. So kailangan na maraming tubig, 'di ba? So, pag ganun, yun yung adjust, correct, 'di ba? Yun yung pinakamaraming buhok kasi ni Diego sa ilong 'di ba? So yun yung adjustment na pwede mong gawin, 'di ba? So para siyang water interruption. Na pag may scheduled na water interruption ng ilang araw, ano yung ginagawa natin para magtipid, 'di ba? So ganun din. Ito naman po is crisis sa crudo. I-limit yung mga travel na hindi naman kinakailangan. Necessary, ganyan. Ayan. Yung mga gastos na unnecessary, 'di ba? Yung mga basta yung mga ganun. Tapos parang feeling ko it's really important na intentional tayo pagdating sa pagiging extra understanding sa mga tao sa paligid. Kasi hindi po tayo pare-parehas ng paraan ng pagtingin sa krisis Yung iba panic mode na talaga tapos nagsistay na sila sa panic mode at hindi mo naman sila masisi. Pagka nakakabasa ka, nakakapanood ka, napapanik ka rin naman kasi talaga. Yun naman yung katotohanan. Meron din naman yung mga ibang tao na mga in denial. Oo, pwede din. Parang kami po na parang kaya yan, carry yan, di ba? Hindi ako ang mantra ko dyan. And I think it would be effective kung tingin ninyo, one day at a time lang. Kasi isa lang. hindi nga natin inakala na isang araw magkakaroon ng ganito So ibig sabihin wala talagang nakakaalam ng future. So one day, let's take each day at a time. Ito munang araw na to kung paano natin survive, ganyan. Tandaan nyo po na survive po natin yung COVID Which is a health crisis buhay natin yung nakataya. Plus, ang kagandahan ng ginawa ng COVID sa atin mga kabisyo, natuto tayo dun sa work from home setup. So actually, maraming nga mga opisinang hindi na bumalik sa on-site So kung kailangan lang din nating magganyan sa work from home at adjust, hindi na bago sa atin yun. Posible po yung mga kumpanya mag-a-adjust din kasi skeletal, pwede. Yung kung tataas din naman ng kuryente, correct, diba? So tatamaan din lahat Lahat talaga may tama. So ang kagandahan dito mga kabisyo, nakapag-prepare na tayo kahit papano. So one day at a time lang. Tama. Kasi matagal na kami may tama kaya parang feeling namin sucks lang. Madali lang to. Diego Bandido po. Nicole Yala, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Sama. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bataw-bataw pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako.
pag natalo ako. Basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige,
Bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025.
Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan.
Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. Sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baliktad! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa!
Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio.